Binalikan talaga namin to para sa ribs. Not so lang. Ano naman? We're going outside, mga loves! We're gonna eat for our rest day because tomorrow is Independence Day and we don't have work tomorrow. Ay, si Boy Pilas na pala walang work pa meron. So we're gonna eat. Join us! Come on! Loves, nandito na naman kami sa food district at naglalaro sila Boy Pilas and Coco. What are you Look. playing? What are you playing? Oh my god! Yeah, pangit hair. No ba? So, thank you, Ted. So, naisipan namin na bumalik ulit dito, mga loves, kasi yun na nga, ginugutom kami. Tomorrow, Independence Day, June 12. So, ito yun, si Bagnet. Ayan. Nakita niyo na tong lugar na to dati, di ba? Wait lang. I like it. Like this. Yan ang Naglalaro happy. sila. See? See? The three cats. Okay, wait lang. Parang Like mga, this. ewan. 1, 2, 3. Select which one. You know how to do it? Wow! Good job. Wait lang. Which one daw? Which one? Which one? Which one? Uh-oh. Wait. Good job. Oh, very good. You're Oh. Tapos ice latte. Baka may tala lang po. Ay, ito na yung aming order. No, that's not yours. This is yours iced tea. That's not nice. So, nag-order kami sa coffee tea simplons na iced coffee latte at ng dark chocolate. See this? And this is Katay's ordered at 195. Ang liit. OMG. Tingnan natin if masarap ba. You wanna taste it? Okay, go ahead. Ilang latte? Mmm. Na 30 ml man eh. Nga nung pink. Ba't sa ka pink sa akin blue? Kamali. Masarap. Okay, tingnan natin ang reaction ni Papay. Wait, sige okay? Papay, you trust it. Nag-on ko sinigang ni. Nag-order ko sinigang. Wait na, Papay. Pila ko daw nila siya rosemary. Ilang T-bone. Binalikan talaga namin to para sa ribs. Not so lang. Ano naman? Good na? Tagay daw ko rin. It's my turn to taste it. Let me see if magustuhan ba na aking palate. Wala kayo na luto. Hindi masyadong nangaluto, sabi ni Boy Pilas. Ako na. Parang matigas-tigas. 195 pesos siya, mga love. So, parang hindi ko siya bet masyado. Mas bet ko talaga itong Naimas. Itong Ilocano. Nandiyan na kami. Yay! Ay, wala nang mangga, eh. Ay. Wala na yung Thank you. mangga, sayang. Yes, I see it. Sinigang na lang. Okay, ito yung sa akin. Ang tapat mo kungkungan dit. Saman, gingan ko yung sa address sa bawa na bagnet. And anong lasa? Masarap? Sarap. Good na.
Nasa vacation lang kami mga loves. Parang nasa Ilocos pero wala. Nasa Rizal lang pala kami. Sarap ng lutong bahay nila. I got a coin. Ay naku, dirty na yan ate. No way. Tsaka masarap itong mga prep. Tsaka itong ano ni Boy Pilas. Ang daming gatas. Masarap, creamy. Ano ang pagkatimpla mo honey? Diba? Masarap. Very good, very good. Nam-nam? You want more? Ah. Enough na. Hmm? Ano, wala na ang coin ni Kung. Ano, te? Naku, ngongi. Ito na. So, busog na busog kami mga loves. Busog kami mga loves. Grabe. Ang taba-taba na namin, oh. Diba? Nag-rice tuloy kami ngayon. Ako lang pala. Ay, nako. Siguro naman, okay naman talaga yung may at least one day na cheat day, diba? Kasi parang maloloka tayo pag walang cheat day, mga loves. So, pero, one day nga lang. Pero bakit ang laman-laman na ng aking fez? Yung si Kungkung, parang turista. Let's go na. Ano kami sana? Ata mamalito guys. Eh, let's go na kami. Alis na kami mga loves. Punta na kami doon sa ate. Yeah, what's that? A garden. A hanging garden. So, alis na kami mga loves. Punta na kami, bili na kami ng rice. Tapos na kami kumain. Ang traffic talaga ng Maynila. Ayan, super traffic. No, super traffic mga loves. Naglalakad lang kami sa kalsada. Ayan. Kami sa may gas station. Naglalakad lang kami mga loves. Kasi sobrang traffic. Nilalakad na lang namin yung papuntang tindahan. Or kabilang mall. Ito na kami ngayon. Papunta na kami ng 7-Eleven. Bili kami ng rice after ng aming cheat day. Saan ba? Mga ate tayo. Mag-check ka sa 7-Eleven. Oops! I'm using my iPhone ngayon. So, let's see. Pasok tayo. Look, yummy. Uh-oh. Look at this. Look, Papa, look at this. A yummy one. You like it? We are looking for Very big. mushroom ramyun, something. Spicy seafood nuguri. Ano kaya ang bibili natin? Wala namang fire noodles. Look at the moon. It's in super. Wow. Yan yung pinaka-maximum ko na naano sa mga lights. Grabe siya. Super. Amazing. Ang laki-laki ng moon. Para siyang in reality, para siyang color red. Ano ba ngayon? June 11, 2017. Gusto yung tindahan at sinasabi ni Papay. Tomorrow na lang daw kami bibili ng rice. So, meaning wala kami na pala ngayon sa bibilhin dapat namin. So, we are home mga loves. I'm glad busog na busog ako. Busog na busog si Boy Pilas. And again, we are using our iPhone 6s tonight.
Kasi, charge ko pa si G7X. Kaya ganito yung quality. It doesn't matter. Because, what matters most is our experience. And, the vlog. The vlog. Hindi pa pala. Still charging? Oh my gosh. Ay, buto. Later. Si Boy pilas ng toothpick. Toothpick. Come on, Dean. Finish na. Remove na yung hat. Boy P. Boy P. Trabaho pala daw siya. Okay. No, don't do that! Let's call it a day. Mag-i-edit pa ako ng... meron akong giveaway by now. Siguro before ito na-upload. Alam niya na may ongoing giveaway tayo sa ating channel. So, join mga loves. Yung mga hindi pa po nakapag-join. But for now, mga loves, bye-bye muna kami! Say bye-bye! See, Nanay? Uh-oh! May black. Say bye-bye, mga loves! Ah, you found him. You found him. Okay, sige na yun. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye! Bye-bye. See you again next time! Bye-bye. Bye! Mwah. Ay, cannot. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.